Mm. Lami ang kape mga kit. Mm. Ohayo. Ohayo sa inyong lahat. Kapita kape. Ay, tugnawa. Tugnawa pa kayo diri mga kit. Kung adlaw, mag-isna na po daw. Kape. Good morning, good morning. Good morning mga idol. Idol. Cute lang. Good morning. Salamat sa 1 million viewers. Good morning, good morning. Musta na kayong lahat dyan? Ohayo gozaimasu. Nakuha magkalit. Morning sa inyong lahat dyan mga kit, no? So may 2 million viewers. Oh, hayo, hayo. Kape. Bugnaw pa kayo diri mga kit. Sunod adlaw, mag-isno na pa daw, matud pa nila. So na may mga katikaran diha mga kit. Shout out sa 2 million viewers. Taga-asam na mga kit, no? Paki-subscribe sa ating munting channel mga kit. Para okay kayo. Magandang umaga sa inyong lahat. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating munting channel mga kit. Kasamahin tanaw lang mo diha. 1 million viewers. Saon pa. 2 million viewers. Du. Start naman kada du. Taga-asam mo makyot, no? Paki-comment mo kung taga-asam mo makyot aron ato mabasa. Live sa atake para nga pangdagdag sa kuan ba? Sa tawag ani. Hindi pa man tani maka tutorial mga kit kay naman ko na hibaluan nga. Comment mo mga kit kung unsay akong si gusto niyo nga akong i-tutorial para okay kayo. Gatong ang mga ipiin diha mga kit wala gana pa to mga kit. Usog pa kay to. Ang uban mong kay di naman nila ginagamit lahi naman po damo nang kusog na po to siya. Ana ra man na. Ayos niyo lahat. 1 million viewers. I love you all. Saan pa? 2 million viewers. O, diba? Pati, maayon na ako ang pag mag-live ko kita na tag 3 million viewers. Hindi da, pati dali ara day. Ang uban kay tag 300,000 na. Ako, 2 million da yun. Sa ni Max. 7 million viewers nato diha. Comment mo mga kit kung taga-asa mo mga kit, paki like and subscribe sa ating munting channel.
Comment mo makiat kung anong gusto nyo ating tutorial para okay kayo. O diba? Awa man lang yan. Kape-kape. Kape sa umaga. Para the best kayo ang ito ang adlaw ba. Gusto na kayong lahat dyan mga cute. Isno ka gabi pero wa kayo. Oh, tawag nyo mga cute. Wa raka talab. Sunod pa daw. Good morning, good morning. So, anong balita dyan? Huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe sa ating munting channel, mga cute na. Ayun, tayo mong kalimot, maloin taon mo ni Rod King TV. Ay, manana. Good morning, good morning. Japan. Sa 2 million viewers na ito diha. Morning sa inyong lahat. Tanaw mo sa ko ang mga tutorial diha mga cute doon na mo yung mga doon na mo yung masabtan diha, doon na mo yung kining makatunan sa Bisaya pa may matutunan kayo kung sa Tagalog. Tsambahan. Two million viewers, shout out. Oh, 1 million lang din ako mananap. Ohio. Wagi mga tao dito pita mga kiyatay. Ingon mo na kining. Shout out sa 1 million viewers. Ngapit ang mga kit. Kami pangaperong sa buntag ba inaron. Taga-asa mo mga kit, no? Palihog og comment kung taga-asa mo aron nga mahibalota. Ay mong kaulaw. Isipa lang gud nga inyo akong uyab. Ay mabuang ko bayat. 5 million viewers. Shout out sa inyong lahat dyan mga cute. Paki-like and subscribe sa ating munting channel, Rod King TV. Japan. Ana rin dagan ang kinabuhi diri mga cute, no? Video lang bugoy. Nara ka simple. 2 million viewers. Shout out sa inyong lahat. Tingnan kung ano mo karon sa mayong panlawas mga cute, no? Pasensya na mo sa ako ang live dahil ano na mag-idagan batik itong kamera. Mandari ako smile. Shout out, shout out. Salamat sa 4 million viewers na to diha. Ohio sa inyong lahat.
tabako. Mo ni tabako diri mga sa Japan. No? Camel. Kulba nila ang pong sigala diri Camel. Shout out sa 3 million viewers. Live ra ko pohon mga cute sa gawas mga cute kay diri repita. Karon magudwa pa ko cellphone nga kuan magamit sa gawas. Diri ra ta mintis new max. Shout out sa inyo lahat dyan. Shout out sa 5 million viewers. Comment mo mga cute, no? Ay mo kalimot og subscribe na ko sa ato ang munting channel mga cute. Road King TV. Oy lain hagtik bagtik tigik-tik putik bagtik tik patik ay manana pabuong ko ba yun. O diba? Sa 1 million viewers na to diha. I love you all. Hudu. Comment mo diha mga cute. Shout out sa 5 million viewers na to diha. Ohayo gozaimasu. Kape na kape. Pangapi na mo diha mga cute. Nindot mo na mga pita panagsa mga cute para lami kayong dagan sa tuwang kinabuhi ba, di ba? Pasalamat sa tuwang amahan nga na asak na ta saan na may dagan na. Tagi-hatagan pa tao gining mayong palawas na dagan gud. Oh, 1 million viewers sa diha, shout out. Mo niya mo silingan diri mga no, mga kapitbahay namin o walang mga tao. Shout out sa 5 million viewers. Comment mo mga cute kung sa ato ang gusto ninyo nga ato ang tutorial no. Para nga ako ang mabuhatan. Kasi doon na may wa na hibaluan, ignan lang ko mga cute kaya kung ato ata mong tuluan, di ba? Kahit paano may maitutulong tayo kahit paano, di ba? 2 million viewers, shout out. Saan oras da sa inyo karon mga cute? Dari ka na. Alas 8 na. Shout out sa 5 million viewers. I love you all. Paki-like and subscribe sa ating munting channel mga cute. Huwag na kayong mahiya, di ba? Sana may mga katikaran na sa inyong kinabuhi. Bugnawa na eh. Sakit kas kamot mga kiyat. Gantos ko blamang. Naningon mga kiyat nga. Antos sa lang niya diha kay ako ra pod ring agmantahon. Ay ay. Shout out sa 4 million viewers na to diha. Taga-asa mo mga kiyat. Subscribe mo mga kiyat no. Road King TV.
out sa 5 million viewers. Amping kayo dyan lagi. Saon pa. Japan. Mayong buntag kaninyong tanan. Mayong buntag Japan. Wa man ta sa Mindanao ron. Tadi Japan niya man ta karon Japan. Okay kaya. I love you all. Shout out sa 2 million viewers. Hindutan niya ko ang pag mag-live ko 2 million viewers, 5 million viewers ni Max. 5 million na po da. Diba? Pabida. Nindot gini sikat na market kahit 5 million viewers. Mutanaw. Sakitan ko lang. 4 million viewers. I love you all. Sunod na. Mani mo silingan mo diri market to. Wagi mga tao mag borde-bordahe ning dan market. Naara gyud na paminti sulod. Manggawas na sila inigting gabi mura bag mga ungo ay. Pero ganang buntag subida. Shout out sa 3 million viewers. Taga-asa mo mga cute. Comment in taon mo diha aron nga atong masayran kung taga-disa mo. Ayaw mo kaulaw. Kung gani ko maulaw nga 3 million viewers na ako kung mag-live ko. Salamat sa 5 million viewers na ta diha. Kamusta? I love you all. Mula ng kamot na ko mga cute. Ato sa lang ninyo diha mga cute kaya ako ra pa doon agbantahon. May sipon mga mananap eh. Shout out sa inyong lahat dyan. Kamusta na kayong lahat dyan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sana ay okay lang ang inyong lagay. Dahil ang aking lagay dito ay gibuti-buti. Mananapa. O diba? Do. Saan naman ka do? Shout out sa 3 million viewers. At 2 million viewers. Tanaw mo sa akong mga tutorial mga kit aron nga doon na may mahibaluan. Doon na may mga mahibaluan tungkol sa cellphone, tungkol sa pagpalakas sa mga internet, nga signal sa ato ang data, good. Good morning. Ohaya gozaimasu. 2 million viewers na diya. Salamat kayo, no? Ay mong kalimot og subscribe mga kit, ha? Mao gid na bintay ko balik-balik mga kit ba. Ay mong kalimot. So na ko mga kit kay murag pati namang tugnawa di repeat. Pula na yung kamot mga kit, nga na mo. Pula na. So hanggang sa muli mga kit. Hanggang mga bata, hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam, di lang sa akin. May 4 million viewers naman po.
Ni Max. Shout out, shout out. Good morning sa inyong lahat. Ay mong kalimot og subscribe mga cute. Para manilang madungag-dungagan gamay. Salamat kay sa inyong lahat, no. 2 million viewers. Ano itawag nila Japan mga cute. Hinani kami nga ang Japan. Gusto mo tahimik nga lugar, kini Japan ang pinaka the best nga lugar mga cute. Kaya wagi halos mga tao ay sa buntag. Pero ini gabi diha na sila manggawas mga cute. Mura man sila mga ungo. Gabi may gawas. Pinaset-chat na yung gawas, ana rin dagan. Pinas man na karon awa na mga tao ng busbahis na rundan. Dere awa gyud. Slagma dai kay makitag tao sa gawas mga gyud. Tunagbog. Shout out sa 2 million viewers na to diha. Good morning, good morning. Tagasan mo mga cute. Comment intan mo diha ran nga ato ang masayran kung asa para ako tamong ma-shout out. I love you all. Mao ni mo silingan mo dire mga cute. Nay usa ka Pinay dito mga cute, pero sa ka man nga. Uwaw mo pagtapot mo maghihinabi. Hanggang sa muli mga cute. Ingat kayo dyan palagi. I love you all. Diba?